Gusto ko lang kasing balikan yung lugar na kung saan nabuo rin yung mga pangarap ko. Nasaktan ako para sa mga nangangarap na kagaya ko. Kasi may mga tao talaga na alam mo yon. Pag dumarating ako dito, ito na yung mga antok moments ko na nandito. Yan, dito. My God, nagbabalik. Magbabalik ang mga alaala. Ito guys, dito ako, dito mismo. Dito ako nagpapahinga, dito ako natutulog kapag tinatamaan na ako ng antok. At kung ganun man ang mindset mo na hindi, may pera ka kaya nasasabi mo, tanggalin mo na ngayon pa lang. Kasi kung nagiging mediocre ka at puro ka lang kanegatibuhan sa katawan, wala kang maaabot. Yo, what's up girls and boys? Welcome back to our new video. Another week has passed. Sunod-sunod na yung pagkatambak na ating motor mga katodo, no? This is not good. Not good. Dapat lalabas tayo somehow. Peruin mo, 9 months na sa atin to, 3,083 kilometers sa ating odometer. So imagine niyo, bihirang-bihira talaga magamit. Alright, kung inyong mapapansin mga katodo, bago to sa inyong mga mata. Sa mga hindi familiar sa lugar na to, ito po ang Loton ata ito, Loton Avenue. Dito po yan sa may Villamor Air Base. So kung sa kabilang banda, yun yung galing BGC, no? So galing BGC yung area na yun sa likod. And then ito, papuntang airport, papuntang Cavite, papuntang south din to, alternative. So it has been a while, honestly speaking, na hindi tayo nakabisita dito or hindi tayo nakadaan dito. Kung hindi nyo na itatanong, itong area na to, ang dami naming pinagdaanan na itong area na to. For how many years, no? For how many years nung tumira tayo sa south, ito yung daanan natin. I don't know, alam ko may mga alternative routes na, no, na papunta at palabas ng Cavite. Pero before nung mga sira-sira pa at ginagawa pa yung mga daan, itong route na to ang pinaka-familiar and one of the best route, I would say. One of the best route na pinipili ng mga taga Cavite, no, or mga taga South na dumaan. Kasi yung access neto guys, kung dito papuntang EDSA, dito papuntang BGC Makati, actually Makati din dito na area, no. So accessibility wise, medyo maraming access tong area na to. Itong dinadaanan natin ngayon, Villamor Air Base to. Sa baba na itong tulay na to, papuntang Manila. Sa mga hindi nakakaalam, no, nagsimula po tayo sa maliit na CC na motor, no, which is yung Honda Beat. So nagsimula po ako sa Honda Beat 110. Sa mga hindi familiar, ano, napaka-cute po ng bike na yun. Bagay na bagay sa aking build, sa aking height, which is 5'3", kasi napaka-cute niya. So itong lugar na to guys, parang bypass road ata ito. Ayan, nagsasara siya from 6 AM to 10 AM Monday to Saturday, which is the same even before. Ganun pa rin siya, way back 2014, 2015. Dito ako dumadaan. So from BGC sa trabaho natin, hindi ako nakakadaan dito per se pa uwi, no, kasi alas 6 yung uwian ko ng umaga. So sarado to, magiging one way to. So itong lugar na to, dito ako dumadaan papasok. And then sometimes on a Sunday, pag nag-overtime ako, Sunday morning dito ako dumadaan kasi bukas to ng Sunday morning, no. So ito yung regular na programming ko, ika nga, for how many years nung nakatira pa tayo sa south. Ang alternate route ko pag pauwi ng weekdays and on a Saturday, yung pa Tramo ba yan? Dito naman sa may Terminal 1 banda. Tramo ba yung area na yun? Correct me guys, medyo matagal-tagal na kasi tayong hindi nagawi doon.
Tama ata ako. Basta alam nyo yan mga taga Cavite, na hindi gumagamit ng expressway, doon tayo banda dumadaan. Medyo mas malayo siya compare dito. Dito kasi somehow medyo shortcut to eh. Ngayon bakit ko ba sinishare sa inyo to? Gusto ko lang kasing balikan yung lugar na kung saan nabuo rin yung mga pangarap ko. Para sa akin mga katodo, binil ko yung channel na to di para magyabang, no? I'm hoping na hindi ganun ang naging impression sa mga nakasubscribe sa akin na 834 subscribers. I'm hoping na hindi ganun yung impression nyo, no? Kasi hindi ganun yung purpose ng channel na to. At hindi magiging ganun na magmayabang tayo kung anong meron tayo ngayon. Ang purpose ng channel natin, na kung inyong mababalikan sa ating mga unang-unang videos, para mag-inspire at mag-uplift. Kaya nga sa ating outro, lagi nating sinasabi na maliit man o malaki ang pangarap natin, sipagan natin, kilusan natin at itodo natin. Kasi hindi ako nagsisiklud sa mga pangarap natin na magkaroon lang ng ganitong klaseng motor. What I meant about that is kahit na ano pang pangarap yan, maging sa sarili mo, bumili ka ng damit. Ngayong sahod na to, gusto kong bumili ng sapatos, brief ko o ang ano man. That's a dream, di ba? Pangarap yan eh. Kahit na gaano kaliit pa yan, pangarap yan eh. So mapa sa pamilya mo man yan, mapa sa sarili mo pa man yan, mapa sa ganitong mga klaseng bagay man yan, gusto ko ma-push mo sa sarili mo at ikaw din mismo magsabi na kaya ko to. Sorry, nag-dig deep tayo dun sa ano. Gusto ko lang kasing i-emphasize na alam ko may mga nayayabangan, hindi na mawawala yan eh. So ito, bago pa to tinayo mga katodo, challenging to dito, sira-sira yung daan na to. And every time na umuulan, Diyos ko po talaga. Ito, well, may mga sira-sira pa din, pero at least patsi-patsi na lang. And then guys, eto guys, so dyan, dito ako, may parisan dito eh. Dito ako nagpapares guys. Yung mga, ayan oh, dyan pa rin, nandyan pa rin sila. So dyan tayo nagpapares dati. So, ang buhay ng tao, no? I mean, nagbago ang buhay ng tao, pero hindi mo maiwawala at hindi mo maiwawaglit. Hindi mo kailanman maitatanggal sa taong yun ang pinanggalingan niya. Kasi yung mga hirap natin guys, yung mga hirap na pinagdaanan natin sa buhay natin, yun ang naghulma sa atin kung saan tayo ngayon. At yun ang naging basihan kung gaano tayo katatag ngayon. Diba? So, I would say na sa mga nambabash, may mga nambabash sa atin. Siguro isa to sa mga pinakamasakit na narinig ko or nabasa ko sa channel natin. Nasaktan ako para sa mga nangangarap na kagaya ko. Kasi may mga tao talaga na alam mo yon, i-judge ka based dun sa nakikita nila ngayon, and hindi nila alam kung ano yung mga pinagdaanan mo. And then naaapektuhan ng ibang tao. Imbis na yung ibang tao nangangarap lang, imbis na yung ibang tao piniling magpursigi sa mga pangarap. Oh wow, grabe ang lubak. Oh my God, ganun pa rin pala. Pero onting part na lang. So imbis na ganun ang mangyari, nawawalan sila ng pag-asa, di ba? Which really is a sad thing na imbis na magbuhatan tayo pataas, yung iba mas pinipiling mang-down ng kapwa. Pag dumarating ako dito, ito na yung mga antok moments ko na nandito. Yan, dito. My God, nagbabalik. Magbabalik ang mga alaala. Araw-araw ko itong dinadaanan. Wow, halos parang wala pa rin nagbabago, no? Ganun at ganun pa rin. Pero alam mong may mga development na nangyayari. So lang i-shoutout ang mga tropa natin, mga katodo natin na mga taga Las Piñas. Of course, mga taga Cavite. Alam ko mga katodo na ang hirap sa pagbabiyahe. Mga tropa natin, mga taga Cavite na lalo na mga nakascoot. Diyos ko, alam ko ang pakiramdam na ganyan.
mini banking. Woo! Mga twice na ako dito, no? Twice na ako muntikan na talaga. Muntik-muntikan na ako na disgrasya dito. Kasi napapapikit ako. Maniwala kayo sa hindi, guys. Sinabi ko rin yan sa sarili ko na imposibleng mapapikit ka pag nagmomotor ka. Pero kapag sobrang exhausted ka, puyat ka pa, kasi panggabi ako, di ba? Mapapapikit at mapapapikit ka talaga. Mapapapikit ka mga saglitan lang, and then ma-realize mo, oh shit, sa likuran ka na ng L300. Eto guys, dito ako, dito mismo. Dito ako nagpapahinga, dito ako natutulog. Kapag tinatamaan na ako ng antok. Kaya napaka significant itong lugar na to, 'di ba? Napakatahimik. At dito ka talaga tatamaan ng antok kasi long stretch yan eh. Kapag galing kang Las Piñas papunta dito, isang mahabang straight yan, and doon ka talaga tinatamaan ng antok. So dito, ganyan ang ginagawa ko. Kagaya ng ginagawa ni sir na naka joyride. Sir, shout out sa'yo. Ganyan, naka center stand yung motor, and natutulog na lang ako. Minsan nakahiga, minsan naka ganon. 10 to 15 minutes na idlip, all good na ako dun. Kasi ang hirap. Alam ng mga nakamotor yan, kahit hindi nakamotor, yung mga nakakotse, pagka inaantok ka at nagbabiyahe ka, mahirap pag-drive. And walang kasiguraduhan kasi ang temptation para mapapikit ka, andyan palagi. So ang ginagawa ko, idlip ako dito, and then bayahe ako. Gusto ko lang i-emphasize na ako personally, hindi ko pinagmamayabang kung anong nakuha ko, kundi proud ako sa nakuha ko at nakamit ko. Kasi alam ko sa sarili ko kung saan ako nanggaling at kung paano ko pinaghirapan ang mga bagay na meron ako ngayon. I-share ko sa inyo, no, yung comment. Ang nangyari kasi guys, sa one of my posts sa YouTube channel natin, nag-post ako, and then may isang subscriber tayo na nagpahayag ng kanyang damdamin at saloobin na gusto niya magkaroon ng big bike anytime soon, di ba? Just like us, just like every one of us na nagsimula sa pangarap. Nag-usap kami doon sa isang comment, and ako naman, ina-uplift ko yung spirit niya na kaya yan. Ang importante kinikilusan nga ang pangarap. Ang importante sinisipagan. Kahit malayo pa, as long as may progress is progress. Yun yung sinabi ko, para i-motivate yung tao. Pero yun nga, itong comment na tong, dito ako nasaktan kasi itong ating tropa na nag-comment, sinabi niya sa convo, nasabi mo lang yan kasi may pambili ka at may pera ka. Real talk lang, kahit pa magpakapagod ka sa pagtatrabaho ngayon, sa hirap ng buhay at late ng sahod, imposible na makabili ka ng big bike. Unless na mayaman ka at marami kang pera, na kahit ano pa work mo, walang problema kasi may pera ka. Guys, I'm sorry, no, masasabi ko lang hindi talaga totoo yan. Bakit? Kasi ako mismo nagsimula ako sa mababa. Sahod ko, dumating sa point na 12K ang sahod ko per month. Doon ako nagsimula. Nangarap talaga ako na matindi. Kasi taga Mindanao ako, ang buhay namin doon mahirap. Nangarap ako ng mataas, alam kong mahirap. Ang ginawa ko, hindi ko sinukuhan yung mga pangarap ko. Sinabi ko sa sarili ko na ayaw kong magstay sa gantong klaseng estado, no? Ayaw kong magstay sa 12K na sahod. Ayaw kong magstay sa kumpanya na hindi ka binavalue, sa lugar na hindi ka binavalue. Gusto kong umangat, gusto kong yung pangarap ko makuha ko kahit matagal, slowly, pero kikilusan ko. So hindi ako naging mediocre. I'm sorry kasi yung mga ganong mentality, no, pagiging mediocre yan guys eh. I'm sorry guys, pero yun, yung mga ganong klaseng mentalidad na kahit anong gawin mo, hindi mo makukuha yan. Kahit anong gawin mo, may pwede kang gawin. Ang pwedeng gawin mo, i-improve mo yung sarili mo, i-develop mo kung anong skill, or kung itong trabaho mo ngayon alam mo sa sarili mong kulang, mag-iisip ka ngayon. Iisipin mo kung anong pwede kong gawin para umangat ako, anong pwede kong gawin para ma-promote ako, anong pwede kong gawin para lumaki ang sahod ko. Marami, honestly marami, napakarami guys. At gusto ko ng buko guys. Dito tayo. Gusto ko ng buko guys eh. Bossing, thank you po. Ayan mga katodo, let's go. At dahil nakapagbuko na tayo, refreshed of course.
Sarap na refresh tayo. And guys, no, gaya na sinasabi ko, ang gusto ko lang naman sa channel na to ay maging inspirasyon nyo. Gusto ko paghugutan nyo ng lakas. At halimbawa, itong channel natin, kasi hindi po ako lumaking mayaman, mga katodo. At hindi po ako mayaman, I would say madiskarte. Ganon siguro, madiskarte. Pero tinuruan kasi ako ng mga magulang ko na ganon eh. Lalo na wag umasa. Pagka, kunwari, walang pasok no, summer, walang baon. At wala rin naman kaming baon in the first place. Kanya-kanyang diskarte lang kung saan makakakuha ng pagkain. Pero ganun talaga. Hindi ka makakaano ba, tinuruan na maging independent talaga. Diskartehan mo, gusto mo magkapera. Ganun. So doon, natutunan ko maging ganun. At sabi ko, mangarap ako. Wala namang masama sa pangarap eh. Wala naman talaga. Ano ba yun? Ano nasa isip mo yun eh. Ano mo yun eh. Goal mo yun sa buhay. Eh, ikaw lang naman nakakaalam unless ipagsabi mo. Which is fine din. Kasi, alam mo yun, mas maganda yung may pinagsisharean ka ng pangarap mo. At syempre, mas maganda kung yung taong pinagsisharean mo ay talagang suportado ka din sa pangarap mo sa buhay. Hindi kagaya nung iba na, alam mo yun, nagsasabi ka pa nga lang eh, na ito gusto mangyari, ito pangarap ko, isa-shutdown ka na, wala na, shutdown na agad yung pangarap mo. Binaliktanaw ko lang kung saan ako nanggaling. Kung yung mga pinagdadaanan natin before na wala pa tayo nito, yung mga overtime, nakatakot-takot na overtime ang ginawa ko, mga katodo. Takot na overtime talaga, literal. Kung may overtime lang ng Sunday, ginawa ko na. Naway maging inspirasyon to, no? Na ang buhay hindi binabase yan sa kung lumaki kang mayaman or kung lumaki kang may pera. It's a matter of how you do it, how to achieve your goal. That's what matters eh. Kung paano mo ino-nurture hindi lang yung punla ng pangarap na yon, kung pati yung sarili mo din, kung paano mo patitibayin yung loob mo, diba? At kung ganun man ang mindset mo na hindi may pera ka kaya nasasabi mo, or hindi kasi ganyan may ganyan ka, tanggalin mo na ngayon pa lang. Kasi kung nagiging mediocre ka at alam mo yun, puro ka lang kanegatibuhan sa katawan, wala kang maaabot. Wala talaga. Ang hindi ko sure, paano mo umuwi, mga katodo? Paano tayo uwi ngayon? Ayun ang hindi ko sure. Katodo, maraming salamat sa pagsama sa atin today, girls and boys. Magkita-kita po tayo sa susunod na video, guys. At of course, lagi nating tandaan, no, na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan pa natin, at itodo pa natin. Peace out, guys.